What's up mga kapangga? Welcome sa aking YouTube channel. Nandito po tayo ngayon today sa bayan ng Calasiao. Ng Calasiao ay kilala sa kanilang puto Calasiao or rice cake. So guys, tingnan natin kung talagang masarap ang kanilang puto Calasiao dito. At pupuntahan natin ang kilalang store dito na nagbebenta ng rice cake. Pinabling Calasiao was recognized on their largest rice cake photo mosaic by the Guinness World of Record after creating artwork made of more than 300,000 rice cakes or puto Calasiao on December 2018, announced by Mayor Bauson. So let's go guys, samahan niyo akong lumibot sa bayan ng Calasiao kasama ang aking bestie, ang Trinx X7 Elite. So let's go and enjoy the ride. We are entering Calasiao Sports Complex. Dito po ginaganap ang mga live concerts dito sa bayan ng Calasiao or PBA Games. Yan, dyan po sa lugar na yan, dyan po natin na mapapanood yung mga live concerts and PBA Games. Preparada. San Pedro, San Pablo, St. Peter and St. Paul. Spanish. What's up guys? We're here on St. Peter and Paul Parish dito sa bayan ng Calasiao. Ito naman yung simbahan nila, malawak po dito. So guys, ito yung pinakakilalang destination din dito sa bayan ng Calasiao. So yan, ganda po yung lugar at malawak. Kung gusto nyo po pumunta rito sa Calasiao by land, kung galing po kayo ng Maynila at pwede na tayo mag-travel, only 4 to 5 hours land transportation. So, punta kayo sa Cubao, maraming mga bus dyan papunta ng Upan, sumakay kayo at bumaba dito sa Calasiao. So, let's go. Nandito na tayo sa papunta ng palengke ng Calasiao. Sa right side na yan, yan po yung entrance. Going to Public Market of Calasiao. So guys, itong daan na to, kung didiretsuhin natin to, ang tawag po sa road na to is Mangkut Road. So sa Mangkut Road, pagpupunta po tayo ng San Carlos City or Malasique, diretsuhin lang po natin tong road na to. Dun sa sanga o sa dulo, pag left side ng dadaanan mo, yan yung papunta ng Malasique town. And if you're going right, diretsuhin mo lang din yon and you're going to San Carlos City, Pangasinan. So guys, nandito na tayo sa may Mangkut Road.
balik na po tayo para pumunta sa Calasiao, Dagupan Road. So ito guys, papunta na tayo ng Calasiao, Dagupan Road. Kung diretsuin natin to, ito yung palabas din ng papuntang Manila. So itong road na to, pag diniretso mo to, ang lalabasan mo yung Ardent-Pratzapp Junction, Dagupan Road, going to Manila. Wow! Oh, lumang bahay sa bayan ng Calasiao. So guys, ito papunta na tayo ng Dagupan, Calasiao. Itong road na to, isa sa busy street nila dito sa Calasiao. Marami dito nagluluto ng inihaw na barbecues or bangos, inihaw na bangos. Yan. So pag gabi, lalo sa gabi, maraming tao dito na namimili mga inihaw. Pero before pandemic po na po 'yon. Ngayong pandemic medyo tayo ngayon dito. Bihira po yung nagbebenta. Nadaanan natin ngayon ang Philippine College of Science and Technology. Medyo malaki rin yung campus nito. So nag-iisang university dito sa bayan ng Calasiao. Dito sa road na to, makikita natin yung tindahan ng native rice cake o puto Calasiao na sikat. Yan po yung Belas Puto Calasiao. So ngayon, try po natin bumili at tikman yung kanilang pinagmamalaking puto Calasiao. Let's go! Hello! Anong masarap na flavor? Ito. Magkano ano? 1/4? 1/4. Ang isang kilo? 120. Half lang. Half kilo, 60. Oh, sige. Masarap yun ha? Number 1. Iuwi ko pa sa ano yan eh. Hindi mo masisira yan pag mainit. Ganun? Ako, nakabike pa naman ako. Pwede bang half na ube, half na white? 1/4 na ube, 1/4 na white. Okay lang. Marami pa pala kang binibenta rin. Pasalubong, puro pasalubong. Chips. Chips, nuts. Banana chips. Turon. Turon. Sige ako na. Talagang masarap at yummy yung kanilang native rice cake. Tikman nyo guys, sarap talaga. Siyang unlimited. Sarap.
Let's go and check out this new restaurant, Korean foods restaurant, Yogani. So tingnan natin sa inside kung maganda ba, kung malaki yung kanyang dining. I think hindi pa yata siya open eh. Hinihintay pa ata nila yung kanilang permit from the town of Calasiao para makapag-operate. Kasi di ba MGCQ lang tayo. So 50% lang yung allowed dining customers. So malaki yung lugar niya, yung loob niya. Yung gitna na yan yung kuhanan ng mga foods. Buffet siya, no? So per head is 499. Depende kung anong kukunin mong menu. Kung may 399, may 499. Yan. So maganda yung place niya. So for family, so pagka okay na at open na siya, tatry natin yan sigurado, definitely. Sarap magmukbang dyan, okay, ganda ng place, no? Malaki yung lugar. That is Yogani Korean restaurant. So we're here in junction of Calasiao, Dagupan Road. Sa left side niyan makikita natin yung isa pang hotel dito, yung Regency Hotel, Pangasinan Regency Hotel. And sa gitna ayun yung Pure Gold Calasiao. So we're going right now. Punta naman tayo ngayon sa Urdaneta Junction Road and Dagupan Road. Nandito tayo sa road Urdaneta Junction and Dagupan Road. So itong road na to, it will directly go to Manila. So ang labas mo niyan Urdaneta, and if you're going to home to Manila, so dyan sa Urdaneta yan, dyan na yung TPLX entrance. So guys, nandito rin sa road na to yung lahat ng malalaking establishment na kilala din sa Calasiao, Pangasinan. On our left side, andyan yung malaking mall dito sa Calasiao. Yan yung Robinson's Place, Pangasinan. Sa Robinson's Place, Pangasinan, meron silang department store, supermarket, and a lot of restaurants na open. So dito naman sa bandang right side, makita naman nyo yung big bike dealers na Wiltec, and ito na yung pinakamagandang hotel dito sa Pangasinan, ang The Monarch Hotel. Hello guys, I'm here in the front of the Monarch Hotel. So guys, kung gusto nyo makita at mabisita to, please visit their website for their opening. You can check out their restaurant inside the hotel, ang Cristoforo, and some amenities of the hotel also. Meron silang gym, meron silang swimming pool, and lot of amenities pa na available. So guys, check out their website, The Monarch Hotel Philippines. After the Monarch Hotel, going left sa road na to, makita natin yung Honda Cars Pangasinan. Yan, sa left natin yan. So diretso lang to, and marami pang mga car dealers na dito sa road na to, sa Urdaneta Junction and Dagupan Road. Grabe, sobrang init na. So it's time for us to mag-refresh. So inom muna tayo ng buko juice para hindi tayo masyadong ma-dehydrate at bumalik yung tubig sa katawan natin. Hindi tayo mag-cramps pag tayo ay dumiretso pa ng padjak.
ayos yung buko juice dito, fresh na fresh, malamig pa. Sigurado mag-enjoy ka rin sa mga fresh buko juice dito sa tabi ng kalsada. Yun, so after this didiretso na tayo and pag-reach natin yung malapit sa barangay ang Park Ring 1 Nissan. Wow, sa harap ng mais. Kano yung mais? Kano po isa? 25. So guys, dito sa road na to makita natin yung biggest hardware supplier. Yan yung City Hardware and another auto dealers here sa left side. And from this road malapit na yung boundary ng Calasiao to Santa Barbara. Yung next pala na bayan bagong Ordaneta is Santa Barbara. So now we're coming back. Balik muna tayo dun sa natin at medyo malayo-layo na rin yung natin napuntahan dito. From Robinson's Place, Pangasinan, we will try to visit itong sikat na restaurant din dito sa Calasiao, yung Dagopenya restaurant. So we're here now. So puntahan natin sa loob, pasukin natin, bigyan natin kung ano yung gano'ng kaganda yung restaurant niya at ano yung mga may offer niya sa kanyang mga menu. Let's see. Ito yung harapan ng kanyang restaurant. Yan. So yan yung kanyang restaurant. Maganda naman yung loob niya sa kanyang labas. And sa menu mukhang masasarap din yung kanyang list of menu. So ito pang pamilya rin na restaurant. So I think mag-enjoy din yung family natin pag dito tayo kumain. Salamat guys sa pagsama niyo sa akin sa pag-travel dito sa bayan ng Calasiao. Sa susunod na mga videos at travels na gagawin natin, sana masamahan niyo po ulit ako. Huwag niyo pong kalimutan pala na mag-like, mag-comment, at para mas maganda, click niyo po ang notification bell at set niyo po sa all para po sa mas marami pa nating i-upload na videos ay ma-notify po kayo. So guys, thank you for watching and more travels pa sa aking bestie ang Trinx X7 Elite. Ciao guys.